Hello po sa lahat. Ano po ba nangyayari ngayon sa mga tao? Ba't napaka-viral ng pinya? Ay nako, kung gusto po nila ng pinya, mayroon po ako dito pinyang totoong pinya. Kaya lang po, hindi pa pwedeng pitasin kasi hindi pa masyadong hinog. Baka hindi naman maganda pag ginamit ng pinya. Pero kung makapaghihintay po sila, pwede po. Kaya lang po isa lang po to eh. Sa mga mahilig po sa pinya, mag-PM na lang po kayo sa akin, sa interesado lang po. Pero maghintay kayo ng 2 to 3 days para mahinog. At saka, kasi yung pinyang hilaw, makati at maasin. Iba kapag kainin ninyo, aasin din yung mukha nyo. Pati yung kumakain na iba, aasin din yung mukha. Kaya sana naman po, after ng pinya, ano naman kaya, papaya. Mag-ingat-ingat po tayo mga guys.